Wala pa yung kung ate. Asa may lapit? Makatak na 100 gigas. Oo, gaya mga followers sa kataka dere. Amo tayo makastigla dere. Ana de. Dere nakita mo kayo nga. Ay, sa Samoa na boss. Daw na saktong kwarta bitaw box, nga papatak na box nga. Nay kuan, nay kan ba niya sa Gikas. Dali lagi kuan ang views box ug ang pan. Ug ang kanang comment. Dalam tong views ug comment. Dali lagi paon. Ha? Manehan? Video ay nakaipatak natin yung mga Unta ka sa Brad. Dako mo kitambot sugod. Para yun. Oh. Oh. Ito, para siya ako. Ano, ito. Para katambot sa wow. Bala bura-burahon basta kay karga mo to ubos di kay ano nagbabaw na. So gidungkit nga ang lubot basta kay gatay tamotsuha. Over. Ba? Oh. Mabasa eh. Lapas naman sa bangko ito mo sa bangko pan tamutso anto nasubraan na mo ka namawat ang dugay noon yung video pusang galaw. Ukot na, ukot. Oh.
Amog sa kuha, Brad. Kanan mga boss. Hindi. Oh. Ano nang mga buntuda? Ano nga bukid rin ang lagi lalo man eh. Oh. Wala. Maragusan dyan eh. Maragusan na gila eh. Kapag naman. Guys, brother. Tubang ko. Mabasang lumot eh. Hindi natin di mabasang lumot. Huwag ako yung magsakay na. Huwag ako yung magsakay ng motora na. Ako yun, huwag katulog ang kuhan. Tawutong, pagmabali. Ang daming frogs guys. Rajroom. Sipyo Rajroom. Sakop sa Araybo, Barangay Araybo. Muna sityo dire guys. Thanks, di ba? Naghugaw ang titings han eh. Andito kayo eh. Doanan. Oh. Walang minor.
parang Araibo. Welcome to my vlog. Ito ka may brad kay atit ko berhali ng kasada. Pagdiling ng kasada. Tungat-tungat. Magtakpan na karoon. Sino to? Nagsuga ikuntugan kay kung makita. Basta di tayo makita ba sa mga kasugat. Oras na? Nakaroon? Punta ka ni?
kanang kang nasagot ang ko say gamay ka bangag ba nga. Oh. Dito mag-agi ang dito mag-mix ang hangin ug ang gasolina. Siya nag-control bastanan. Ya. Once ka mahugaw siya. Oh. Pag-apaw yung kaya dili mo siya kay ka-control kayo. Walang malalang sugatan. Ini. Oh. Wala to kabantay no. Buak. Bisa ya sahabat belakang mah. Dapat mas papan yang diri. Oh. Ini bata apa na? Bismillah. Yang mustahil po ka. Sudah?